Good morning muli mga ka-Growers Beat 1000 plus foliar fertilizer. Ito na po yung ating papaya na inaalagaan, no? Ginagamitan ng ating Growers Beat 1000 plus foliar fertilizer. Namumunga na po siya. Ngayon po ay October 13, 2023. At ayan po, dami ng bunga. Ayan. Kaka-spray lang daw ni Sir ito. Ayan, ang daming bunga, kita po ninyo. Ayan, ilapit ko po. Makita ninyo yung mga bunga niya. Ayan. Yun, yung dami. Ayan po, mga ka-farmer. So, interviewin natin si Sir, no? Tanungin natin kung ano yung kanyang experience sa paggamit ng ating Growers Beat 1000 plus foliar fertilizer. Buwan na ngayon, eksakto, daming bunga. Oo, isang buwan na. Mula nung ginamitan ito, so ito po si Sir. Sir, ano na ang pangalan niyo, Sir? Roberto Tagama, sir. Roberto Tagama, Sir. Ano hong experience niyo sa paggamit ng ating Growers Beat 1000 plus foliar fertilizer? Medyo mayroon ng kunti ng sir. Bunga. Yan. Lumadali na. Yan po. Ginagamitan pa ba ninyo ng ibang yan, Sir? Wala na. Wala na. Yun na lang po, Tignan po ninyo. Dati po ito, bago magamitan ng Growers Beat, naninilaw na po ito kasi sa sobrang, yung ulan. Ulan, no? Grabe ang ulan noon, dire-diretso. Nung nadaanan po namin ito, nakita po namin, makikita niyo sa last na mga videos po natin, ito po yung naninilaw na. Kaya nakumbinsi natin si Sir na gumamit. Ayun po, daming bunga na. Ayan magiging na po ito. Magiging kapakipakinabang na po yan. Ang dami. Hanggang doon po ang luwang po nito, ang luwang. Mga ilang po ito, Sir? Puno? Oh, okay. Okay lang po yan. 600 plus, pero may mga nabawas may mga namatay. Pero okay lang, kasi ang luwang po nito. Tignan po ninyo hanggang doon. Yan. Wala man kayong makita dyan, naninilaw, kundi green na green, no? Grabe, kaya mga ka-farmer out there, no? Kapag gusto po ninyong gumamit, mag-inquire lang po kayo sa ating Facebook page, YouTube channel po. At kami po ay willing na matulungan po kayo, makapagbigay po ng konting ayuda. So, ito po ang ating CEO, si Mr. Arsenio ang angko, at mayroon po silang sasabihin. Magandang umaga, ka-farmers. Ito po ang katunayan ng paggamit ng Growers Beat 1000 plus ay hindi lang sa palay. Hindi lang ito sa mga mais, mga gulay, lahat, pati puno, kaya natin pabungain, pagandahin, at nang maayos ang ating aanihin. Tandaan nyo po, Growers Beat 1000 plus, dumeng mabalin, amen! Maraming salamat at magandang umaga, at libutin mo ito lahat para makita nila kung anong ganda. Opo. Ito mahalos mamatay na po ito. Nanilaw, nalno, pero nadaanan ko ito ay hinintuan ko at nagbigay kami ng tulong sa magsasakang ito na maisurvive pa natin ito. Ito na po ngayon. Napakaganda. O sige, Ayan. ilibot mo. Yes, to God be the glory. Ayan po. Ayan, makikita po ninyo, may mga bunga mo po talaga. Ayan, ayan po ang resulta ng ating Growers Beat 1000 plus. Hindi pa po ito napitasan, Ayan po, bagong bunga po yan. Ayan po siya. Yun. Grabe po. Ayan. So, yan po ang latest update po dito sa Bakante, Tarlac. Ano po? Bakante, Pangasinan. Ay, Pangasinan ba to, Uncle? Pangasinan, ay Bakante. Ano to? Ay, Alcala. Okay po, Bakante, Alcala, Pangasinan po pala ito. So, yan ho. Maraming salamat po at to God be the glory po. God bless the farmers of this land.